Shout out everyone. Ingat po tayong lahat. Lahat ng nasa Pilipinas, ingat po tayo. Signal number 3 na po kami dito sa Laguna. Thank you Lord. Ganito lang, ganito lang. Sana hindi na siya lumakas kasi nakakatakot po. Ay, kakatakot ang bagyo. Ayan, medyo malakas na po yung hangin. Tapos may kasamang ulan. Sana hindi siya sobrang lumakas. Ayan. Shout out sa mga pamilya ko sa Bicol. Ingat po kayong lahat dyan. Sa lugar namin doon binabaha. Alam ko baha na doon ngayon. Ingat po kayo. Mama, ingat kayo dyan.